Okay mga boss idol, so ang trouble natin ngayon ay TBS King. Magpapalit tayo ng pivot pin. At natanggal na pala natin yung trailing arm mga boss idol, pati yung lumang pivot pin. At may problema na yung kanyang trailing arm, so kita natin sa video no, na malalim na yung kanyang paglalagyan ng needle bearing. At ganyan po mangyayari sa ating trailing arm mga boss idol pag di agad natin pinalitan ng pivot pin. Kaya ngayon ay magpapalit tayo ng bagong trailing arm. Pwede pa naman yung gamitin pero need pa natin na abunuhan yung paglalagyan ng needle bearing. At mahal po ang magpa-machine shop, samantalang ang trailing arm ay nasa 1,500 lang. Kaya ngayon ay papalitan na natin ang trailing arm. So ang gagawin lang natin ay tatanggalin lang natin tong lock dito ng bearing, yung kanyang circlip. Dahil ililipat natin to sa bagong trailing arm. Yung lock lang yung kukunin natin dito mga boss idol. Dahil magpapalit tayo ng bagong needle bearing at ball bearing. So ayan o, tinatanggal na natin yung lock na circlip. So ayan mga boss idol, no, natanggal na natin yung lock na circlip. At sa kanyang ball bearing naman ay papalitan na rin natin. Kita naman natin na puro kalawang na, no. So magpapalitin tayo ng needle bearing. Ang ball bearing pala ay number 6004. At sa needle bearing naman ay genuine parts yung ikakabit natin. At ikakabit na natin yung ball bearing. So tinanggalan pala natin ang kabilang takip. At dagdagan lang natin ng grasa yung bearing. At yan mga boss idol, lagyan na rin natin ng kaunting grasa yung trailing arm bago natin ikabit yung bearing. So ayan mga boss idol, maikabit na natin. At gamitan na rin natin ng malaking socket para ma-press natin yung bearing. Dahan-dahanin lang sa pagpupok dahil hindi naman matigas yung pagpasok ng bearing, para maiwasan na rin natin masira yung bearing. At pag naikabit na natin yung ball bearing ng maayos, lagyan na rin natin ng lock yung circlip. So i-make sure na rin natin na nasa saktong posisyon yung circlip, yung lock. So ayan na po yung posisyon ng circlip mga boss idol. At yan, at lipat na tayo dito sa kabila. Lagyan ulit natin ng kaunting grasa. At ikakabit naman natin yung needle bearing. At dito naman sa needle bearing ay same process ulit. Gamitan ulit natin ng socket na medyo malaki para ma-press yung needle bearing papasok sa bagong trailing arm. So ganun lang ulit mga boss idol. Katamtaman lang yung pagpukpok natin dahil hindi naman masyadong matigas yung pagpasok ng needle bearing. At yan mga boss idol, na ipasok na natin na maayos at lalagyan naman natin to ng kanyang dazzle. Idiin lang natin para mapasok natin yung dazzle. At next na ikakabit naman natin ay bagong bushing dito sa kanyang trailing arm. At sa pagkabit naman ng bushing, no, so ang gamit lang namin ay socket na 17 para maitulak yung kanyang bushing. Meron po tayong puller dito pero hindi ko po nadala dahil nasa kabilang branch tayo nagkabit ng pivot pin, no. Kaya mano-mano lang muna yung pagpasok natin sa bushing. So ayan na mga boss idol, natapos na natin ikabit yung bushing at nilagyan na rin natin ng kaunting grasa. At magkakabit na tayo ng bagong pivot pin. Bago natin ikabit yung bagong pivot pin, make sure natin na naikabit natin yung dalawang o-ring sa trailing arm. At i-check na rin natin dito sa butas ng freezer kung naka-align ba ng maayos yung trailing arm at steering column. Baka kasi sumabit at masira pa yung bagong trailing arm. So okay naman, at pagpatuloy lang natin yung pag-press hanggang sa ma-align siya ng maayos. At yan ay pasok na natin yung bagong pivot pin. At double check na rin kung sakto na ba yung sukat nila magkabilang gilid. Silipin lang natin dito sa jack, so okay naman siya. At pwede na natin tagalin yung freezer. At double check na rin, so sakto na siya mga boss idol. Ganyan po yung tamang sukat niya. At ngayon ipapasok na natin yung dalawang oil seal sa ilalim. So ilagay lang natin siya dyan. Tapos ay ikakabit naman natin yung needle bearing. At sa bagong needle bearing naman ng pivot pin, pinupukpok lang natin dahil hindi naman tumatigas. At para ma-align na rin natin maayos yung kung nakapasok ba siya sa kanyang pivot pin. So ayun mga boss idol, ganyan lang kadali. At dito naman sa kabila, ilagay lang natin yung kanyang oil seal bago natin ikabit yung needle bearing ng pivot pin. At pag naikabit na natin ng maayos yung dalawang needle bearing, ay lagyan na rin natin ng lock. So yung lock niya po ay circlip ulit. Magkabilaan ulit na lock para sa kanyang needle bearing. At pwede na natin ikabit yung 19mm na bolt dito sa kanyang shock. At next naman ay kakabit na natin yung backplate. At dito sa kanyang backplate ay may 4 na bolt na 13mm. At yan, lagyan lang muna ng grasa yung loob ng trailing arm bago natin ikabit yung axle. At dito sa kabila ay una natin ilalagay yung washer bago yung guide ng odometer. At i-make sure lang natin na naka-align ng maayos yung guide ng odometer dito sa kanyang axle bago natin ito lagyan ng nut. At ngayon ikakabit na natin yung lock nut ng axle. At dahil nga wala kaming power tools ay inapakan ko lang yung foot brake at nilagay ko yung drum sa kanyang axle. Tapos hinigpitan namin yung nut ng axle. So wala tayong dalang power tools mga boss idol, no, dahil nag-back up lang tayo dito sa isang branch natin. At yan, at naigpitan na natin na maayos. Ikakabit na natin yung takip ng odometer. At yan mga boss idol, so dito sa takip ng odometer ay 3 screw bolt lang. Pero bago natin ikabit ay lagyan lang muna natin ng konting grasa dito sa kanyang nut ng axle. At yan lang po ang tutorial natin sa pagkabit ng bagong pivot pin at bagong trailing arm. See you in my next videos mga boss idol.